Guys, welcome po sa ating channel, and to this video, pupunta po tayo sa Mall of Qatar. Since today is the last day of Eid and bukas may pasok na po tayo, so minabuti namin na sulitin ang Eid holiday. At dahil nakakasawa na rin minsan ang city center, nagsuggest ako na pupunta kami sa Mall of Qatar. Medyo malayo nga lang to guys, pero sulit naman kasi maraming shop. At kung napapansin nyo guys, first time ko lang itong mag-upload ng video sa Mall of Qatar. Pero sa YouTube ko, mayroon akong video nun. And it's been a long time din na hindi ako nakadalaw sa Mall of Qatar. So ngayon naman na ulit. So makikita nyo guys na ang Mall of Qatar, isa sa mga pinakamagandang mall dito sa Qatar. At sana magustuhan nyo ang video kong to. At dahil nagmamadali ako, hayan tuloy, nakalimutan ko ang Metro Train card ko. So bumili ako ng another single day pass ko. Mahal pa naman yan, 6 Riyal one way. At nandito na kami sa Bin Mahmud train station na lagi nyo nakikita sa mga video ko. So as you can see, nandito kami sa yellow lane. Kailangan namin pumunta sa may interchange para mag-take ng green lane. Alright, nakarating na kami dito sa Mushirib station kung saan nag-interchange yung mga tao. So papunta na nga kami sa green lane. At nakasakay na kami sa train at mahaba-habang biyahe to guys. Pupunta kami doon sa may Al Rifa, yung last na station papuntang Mall of Qatar. At heto na, at nakarating na kami sa last station papuntang MOQ. So let's go guys sa Mall of Qatar. Nagmumalling kami guys, food court talaga ang una namin hinahanap. At bumaba kami kasi naghahanap siya ng restaurant na may sabaw. Kaya nagsuggest ang lola nyo na dito na naman kami kakain sa The Manhattan Fish Market. Tuwing napunta kami dito lagi ang pinupuntahan namin. Seafoods ang mga pagkain dito at maraming pagpipilian ng sabaw. At nag-start na kaming tumingin kung ano ang aming kakainin. Ayan, tumitingin siya ng mga sabaw. Hindi siya makapili-pili sa dami-dami ng pagpipilian. As you can see, hindi pa rin siya naka-move on kung anong orderin niya sabaw. Pero ang ending niyan guys, ito yung in-order namin, ang creamy mushroom soup. At napakasarap naman talaga dito. At nakapag-order na rin kami finally. So habang inaantay namin yung mga pagkain na isaserve sa amin, ito nga pala guys, ang view namin, ang napakagandang MOQ. At kung naglagay na sila ng mga cubierto sa lamesa, yan na po yung palatandaan na maramit nang iserve ang inyong order. At ito na guys, ang aming order. So, ang tawag po dyan is a platter seafood na shrimp, chorba, egg. Soup na lang po, no? Alright. Thank you po. At sunod naman na dumating ang aming mushroom soup. Kain na po tayo. Fast forward, tapos na kaming kumain. As you can see, ayan, busog-lusog na naman kami. It's time to pay. Pagkatapos namin kumain, tingin-tingin kami sa mga shops dito. First stop namin dito sa Virgin Megastore kasi titingin daw kami ng cellphone kasi may balak siyang bibili ng iPhone 14 Pro Max. Check natin guys kung magkano ang presyo. Kung alin ang mas mura, doon po tayo. Dito naman kami dumako sa bilihan ng mga Adidas products. As you can see, nagustuhan ko na naman itong sling bag na ito na Adidas. Ang cute-cute niya talaga. Kaya I cannot resist na naman guys. Hindi na uso ang mag-isip-isip pa. Kaya dinala ko na agad yan sa counter at di kong bibilin ko at binayaran ko na agad-agad. Ewan ko ba, ako talaga yung tao na may hilig talaga sa mga back pouch at slim bag powered by Nike or Adidas. Pero sa mga mamahalin na bag, wala. At itong scene na to ay mapapabravo ka na lang talaga.
At ito naman ay talagang nakakamangha. Isang puno lang yan o isang plant pero maraming kulay ang mga bulaklak. At ilan lang to sa mga napakagandang view dito sa labas. Tara na guys, pasok na ulit tayo sa loob. At ito na ang last day ng Eid. Eid Mubarak po sa lahat. At dahil pagod na kami guys, sinabi ko na uwi na tayo kasi pagod na kaming kakalakad. Pasok doon, pasok dito. Kaya ganyan po kasi kalawak ang Mall of Qatar. Napakaluwag. Daming shops na pwede yung puntahan. Palabas na nga lang kami guys. Heto ba at humabol pa akong bumili. At palabas na kami ng MOQ guys. Papunta na kami ng station. So kagandahan niya magkadugtong lang ang Mall of Qatar at ang Rifa Station. At hanggang dito na lamang po ang ating video. Hanggang sa susunod po. Maraming salamat po sa panonood. At kung nagustuhan mo ang video na to, please don't forget to give me a thumbs up. And please follow my Facebook page Manang Marie as well as my YouTube channel Marie Per Vlogs. Till next video. Bye!